Okay, dumako tayo. Ito, kumakalat daw po ito, mga bossing, ha? Na fake news daw po sa ano? Sa Davao. Grabe. Oh. Kaya naman, si Atty. Mix Lograles, mga bossing, eh, nag-post na. Oh. Nag-post na sa kanyang Facebook account yata ito. With check. Oh, yan. Attorney Migs, Baby Nograles. Pwede ba baby ko na lang ito? <laughs> ang ganda niya, ano? Kaso sinasabi ni Maharlika, kaysa daw ang uh, ilong daw, eh, retokado, kung ano-anong pa yung nagsasabi nila dito, mga kababayan. kaysa daw, mas maganda daw po si Maharlika kesa dito. Kaya ator ni Migs Nograles, mga bossing, sabi ko, just ko po, Lord. Ano kayo dyan? Bingi na kayo? Wala na kayong utak? At, at bulag na din kayo? Oo. Oh. Pahibalo sa tanong, Dabawenyos, actually totoo, hindi ko huna-intindihan yun. O siguro, um sulat para sa mga taga-Dabawenyo. O huwag magpadala sa mga post, clickbait at misinformation. Ambot nganong ganito. Naku po, lagot tayo dito i Translate nyo na lang po 'yung iba, ha? <laughs> Hindi ho Bisaya si Mark Ramos eh. O. Ambot nganong ganito ginapakata, ano, ginapakalat. O, oh, pinakalat. Ngayon, at kaninong office ang sabi na fake news na wala ng pondo ang DSWD? O, oh, halos every week nasa DSWD po ako dahil maraming nangangailangan ng tulong at lumalapit sa office namin. Biruin nyo yan, mga bossing. Pati po yan, ipe news. Sino kaya ang mga... Tagadabaw, ang uh, nagpapakalat ng mga ganito, nawala na daw hong pondo ang DSWD. Oh. Kung totoo, nawala nang pondo ang DSWD, bakit patuloy ang release namin ng medical assistant sa office? Oh. Buti nagtagalog si Attorney Mix. <laughs> Naiintindihan ko. Ano, pero bisa, for sure Bisaya, ano? Si Attorney Mix, kapag ka, mga kabisayaan po talaga. Mga kababayan, Fresh na press at alam mo na mga yung mga kinakain talagang yung mga halos lahat fresh po eh. Kaya ang kutis ni Attorney Mix mga kababayan, ang layo kay Maharlika. Ano? Kung totoo na walang pondo ang DSWD, bakit patuloy ang release namin ng medical assistance sa office? Bakit patuloy ang aming barangay caravans including satellite office? Bakit patuloy ang program namin with DSWD para matulungan hanggang sa makakaya namin ang mga tao? O, pinapakalat nila, wala ng pondo. Ibig sabihin, wala ng pondo ang pamahalaan. Isa na din dyan. Dahil si Bongbong Marcos ang namumuno. Ganyan ho yan eh, mga kababayan eh. No? So, sabi dito, bago nyo pa man ako, i-attack ng Nang trolls dito with more fake news. Paalala lang po. Kung hindi nyo ako nakikita sa barangay nyo, kailan ko kaya makikita siya sa aming barangay? Kung hindi nyo ako makikita sa barangay nyo para sa aming karaban, ito lang po ang dahilan. O, ito daw po mga dahilan. Itanong nyo yung mga barangay officials ninyo, bakit bawal gamitin ang PBA o yung pinaka, kumbaga, um, ano tawag dito? Mm, yung, kumbaga, ano ba tayo? Ilagwanso, nasa dulo ng dila ko. Paalala nyo nga dyan, yung PBA, yung kanilang party list. Ayan. Bakit bawal gamitin ng PBA ang area para sa caravan? Tanong nyo daw sa barangay official ninyo, bakit pinagbabawalan sila? oh siguro, eh, wag dito. Kasi yung mga yan, eh, kalaban ng mga Duterte yan. Hmm. Mark, bakit ka naman nagsasalita ng mga, ng mga ganong mga pangalan? Eh, baka lang. Kumbaga, example lang po. Huwag nung gagawin dito ang pagtulong. Kasi, hindi namin mga kaalyado yan. O. Oh. Bakit bawal kaming magbaba at maghatid serbisyo at bakit bawal kaming magbigay ng service sa constituent ninyo? Nung mga kalaban daw. Bakit nga? Ibig sabihin, ganun yung mga kalaban ho nito. Sino ba yung mga talagang matagal ng kalaban ng mga ano, Nograles ho? Mga bossing. Ano? Kumbaga, ah oh, wala, wala, wag niyong pakialamin itong mga kabarangay namin. Wag niyong bigyan ng tulong ng itong mga kabarangay namin kasi kalaban namin kayo sa politika. Akalain niyo po yun, mga bossing, ano? yung akala natin na mga totoong mga tumutulong at totoong um, para matulungan tayo no na mga politiko eh yung pala eh kapag kalaban sa politika wala silang pakialam miski magutom kayong mga kabarangay namin basta hindi kayo tatanggap ng tulong galing sa kalaban ganun po yan mga bossing eh di ba Oo. Sabi pa dito, kung hindi nyo pa kami nakikita dyan, yan ay dahil pinagbawalan po kaming pumasok. oo, oh. May naalala ko ah si Basti Duterte, mga bossing. Pumunta ang Pangulo dyan sa Dabao City para po magpamigay ng mga titulo ng lupa, para po um, pagbuksan o yung inauguration ng mga kalsada na pinagawa, pinaayos, para po doon sa mga patubig din po, mga bossing. So ngayon, siyempre bilang mayor, kung ako, si Baste Duterte, at nalaman ko yun na may inauguration kinabukasan ng Pangulo, eh katutuwa ho ng mga kabayan ko yun. O ng mga Daba taga-Dabao City. Maayos na daanan, maayos na mga patubig, pagbibigay ng mga titulan ng lupa, matutuwa ako kasi ako mayor doon. No? Bilang ako mayor, ikagagal ko na gumaan ang pamumuhay ng mga kabayan ko o yung mga taga-dabaw. Kaso nga lang, dahil nga si Mayor Baste, siguro puyat lang doon sa pagmautog nila doon sa dabaw. Eh kinabukasan, hindi sumipot. Siguro nagtampo. Ano ho? Siguro nagtampo si Mayor Baste. Eh, binabanatan namin kagabi yan, sa mautog namin, si Tapos ngayon, nandito. Sabay sabi ho, nung mga bantot vloggers nila, oh, tingnan nyo, biglang nagpabango. Si Bongbong Marcos kasi nag-umpisa ang mautog doon sa Dabaw. Nakalimutan ho yata nila na ang pagsasaayos ho ng mga kalsada eh hindi po isang araw nagawaan lang. Ano ho? Nakalimutan ho yata nila ay, yung mga patubig ko, eh, hindi isang araw nagawaan lang. Mga bossing, hindi pumunta si Bastido na. Baka puyat lang ho sa mautog nila. Kasi kinagabihan, mautog eh. Tapos kinaumagahan, e eh, yun na. Iyon lang iniisip ko, baka puyat po. Hmm? Di natin alam kung bakit ho na puyat. eh Kasi ang mautog naman, alas 10 lang na natatapos ho yan. Mga alas 10 o alas 9, eh tapos na. O baka may hinanakit lang talaga. Kasi nga hindi nila trip si ano, hindi nila trip ang ating Pangulo. O, duktong pa natin, huwag laging magpadala sa fake news. Nagpapakalat sila ng fake news sa dabaw. wag din po sanang mag-post ng ganito para magalit mga tao ng hindi po tama. Thinking and verify before you post. Baka kayo po ang ginagawa ng masama. Correct. Basta kami sa PBA, hmm, bukas office namin para magbigay ng tulong sa aming limited budget, kahit na limited may budget at kahit na pinapahirapan ako ng ibang opisyales ng mga barangay, patuloy pa rin nakabukas ang opisina at handang magbigay ng serbisyo. Ganyan ang nagdudulot ng fake news at black propaganda at mga may motibo para manira mga ibang ano politiko ho natin eh ganito pala no dahil kalaban namin yan di baling magutom yung aming mga kabarangay dito wag lang maabunan ng inyong tulong kasi kapag ka natulungan nyo ito baka bumaliktad na baka sa susunod na eleksyon kayo na ang iboto hindi na kami pangit ho yung ganung ugali Oh, wag ho kayong magpadala rito. Open po ang office ng PBA sa Dabaw. Makapunta nga. Mapunta, mapunta, mapasyalan nga si Atty. Migs dyan. Kaso sabi sa akin ng ibang mga taga Dabaw, lalika pumunta ka dito, kakarnihin ka namin. <laughs> Hindi naman po lahat, mga kababayan.